Eto mga idol ah, marami na naman tayong pag-uusapan sa video natin ngayon. Finally, nakakuha na rin ng unang panalo ang Rain or Shine sa Williams Jones Club doon sa Taiwan kontra yan sa bansang Iran. Pero bago nila nakamit ang una nilang panalo ay dumaan muna sila sa double overtime. Grabe ang mga mura na binitawan ni Coach Yang Diao sa laban na yon. Well, isa sa naging susi ng panalo ay eto ngang si Asisio matapos ang kanyang clutch 3-point shot upang hindi na makahabol pa ang bansang Iran. Sa ngayon ay meron ng isang panalo at apat na talo ang rain or shine. Sunod naman nilang makalaban bukas ang anyang kay ng South Korea. Wala sa team na ito si Spellman dahil kinuha nga siya ng Lebanon at Renz Abando para sa Gilas, Pilipinas. Samantala, babalik na nga sa Pilipinas ang former Gilas Pilipinas head coach at Serbian national na si Raiko Toroman. Kinuha nga siya ng Converge ng PBA at Simp Binild ng NCAA bilang kanilang team consultant. Pinangunahan noon ni Toroman ang Iran bilang top Asian team noong 2008 sa Beijing Olympics bago ito napadpad sa Gilas Pilipinas mula 2009 hanggang 2011. Huling nag-coach si Toroman sa bansang Indonesia at natalo nila ang Gilas Pilipinas noong 2019 Southeast Asian Games para sa gold medal. Umaasa ang Converge at Saint Benilde na marami silang matutunan dito sa Serbian coach. Samantala, isang linggo mahigit na lamang ay sasalang na ang Gilas Pilipinas para sa FIBA World Cup. Well, kumusta na kaya ang naging preparasyon ng ating Gilas Pilipinas? Sa 6 games ng Gilas Pilipinas sa tune-up game nila doon sa Europe ay tatlong beses lang silang nanalo at ang masakla pa doon ay malayo sa kanilang inaasahang kalaban doon dahil puro kasi mga batang players ang pinadala ng kalaban nilang bansa. Well, kahit papaano ay marami naman silang natutunan doon. Ika nga ni Poy Eram, isa man o mano sa napansin niya ay ang bilis ng mga European players. Kahit pa paano ay may natutunan naman sila sa mga European coaches doon. Sunod, ang kanilang pocket tournament sa China. Inaasahan sana nilang makaharap nila ang Lebanon at ang Team A ng bansang Iran. Pero bigo pa rin silang makaharap ang mga ito dahil nag out nga sa naturang tournament ang Lebanon habang Team B naman ng Iran ang pinadala. Habang ang Senegal, top teams ang kanilang pinadala pero hindi naman sila qualified sa FIBA World Cup. Ayon nga mismo kay Coach Chotreyes na malaking tulong para sa kanila ang Senegal para sa preparasyon nila sa Angola. Well, isa sa pinagandaan ngayon ng Gilas Pilipinas ay ang paparating na tune-up games kontra yan sa Ivory Coast, Mexico at ang Montenegro. Malaking tulong ang kanilang tune-up games sa mga ito para sa kanilang exposure lalo pa at mga World Cup qualifiers ang mga ito. At expected na final 12 bawat teams na ang kanilang makaharap. So far, natapos na rin sa wakas ang gusot sa Gilas Pilipinas, matapos ang mga drama na kanilang pinagdaanan. Una ay kung kailan makapunta si Clarkson sa bansa. At etong panghuli lang na drama kay Kai Soto dahil sa kanyang health issue. Kahapon nga lang ay kinumpirma na nga mismo ni SBP President Al Panlilio na nabigyan na nga ng clearance ng doktor etong si Kai Soto. In short, cleared na itong maglaro 100%. Pero inamin naman ni Al Panlilio na marami pang pagdaanan si Kai Soto dahil matagal din itong hindi nakapaglaro. Kaya kailangan makabalik sa 100% ang kanyang stamina. Well, inamin nga mismo ni Coach Chotreyes na naharap siya ngayon sa mahirap na desisyon dahil kailangan itong pumili ng kanyang final 12 para sa FIBA World Cup. Ayon nga sa Spin.ph na bukas or next day na maglabas ng kanyang final lineup atong si Coach Yes, Ayon nga sa kanya na target niya ngayong talunin ang bansang Angola at ang Dominican Republic. Well, silipin natin ang makalaban ng Gilas Pilipinas sa Group A. Inilabas na nga ng Bansang Italy ang kanilang final lineup at wala nga sa kanilang lineup si Nico Mannion. Daw sa kabila ng pagkawala ni Nico at Galinari ay may tuturing pa rin silang bigating team sa Group A. Lalo pa at undefeated sila sa kanika tune-up games. Sa Dominican Republic naman ay finally nagpakita na rin sa kanilang practice ang Timberwolves superstar na si Carl Anthony Towns. Malaki ang maitulong ni Town sa Dominican Republic. Lalo't alam naman natin ang kalidad ng isang Carl Anthony Towns pagdating sa loob ng court, di ba? Do natalo sila sa Puerto Rico at Latvia ay may tuturing pa rin silang pinakamalakas na team dahil hindi pa naglaro dyan si Carl Anthony Towns. Panguli, ang Angola. Well, naitala nila ang kanilang 4 losing streak sa kanilang tune-up games matapos silang talunin ng Mexico, Jordan, Portugal at ng Bansang Japan. Well, dahil sa pagkatalo ng Angola sa Asian teams tulad ng Jordan at Japan, ay mas tumaas ang chance ng Gilas Pilipinas na manalo sa FIBA World Cup kontra dito sa Angola. Pero at this moment, kahit meron tayong seven footer kay Soto at NBA star Jordan Clarkson, ay mahirap pa rin maging kampante dahil ika nga nila bilog ang bola. So yun, ano sa tingin ninyo ang maging resulta ng laban? Makakapalag kaya ang Gilas Pilipinas sa first round? Pag-usapan natin yan sa ating comment section. Final 12 ko from the official roster na hawak nito po si Coach Chot Reyes will be, pakita natin na uh, idol, si Nakai Soto and AJ Edu, Junmar Fajardo and Japet Aguilar, Calvin Aftana and Jamie Malonzo, Jordan Clarkson and Sabando, Dwight Ramos and uh, Scotty Thompson. All right, and then uh, Chris Newsom and CJ Perez for the reserves natin. Ang uh, mga wala po sana diyan sa wish list ko, ano? Eh, si uh, SJ Belanguel, si RJ Abarentos, Robert Bolick, Matthew Wright, no? For, we need shooters. And then Jordan Heading, we need shooters. Justin Bartasar and Carl Tamayo, we need the uh, youth youthfulness, no? And preparation for future FIBA tournaments. No? Mga shooters din ho kasi itong dalawa na ito. So, yan po mga kaibigan, yung akin pong final 12 at saan ko po ito ibinase? Ibinase ko po ito doon sa mga magiging pangangailangan natin, especially that we're going to face Gola and Dominican Republic and Italy doon po sa first round. So, as much as possible, we will need both height, experience, no and shooting outside no uh, uh, ito kasi FIBA hindi hu ito parang PBA na poposte ka popwesto ka poporma ka mag isolation ka hindi hu effective yan especially that napakarami mga yung mga makakalaban natin particularly eh lumaro and ha -ha have been exposed sa European brand of basketball alam mo boss todo isa lang idadagdag ko dito ha Since Andi dito tayo sa Pilipinas, I suggest sa coaching staff natin why not invite some of the best players from the PBA to join them in the pool and in practices. 'Di ba? To simulate yung laro ng no mga makakalaban natin. We can invite Gabe Norwood, no? We can invite uh, Maverick Ahanmisi, mabilis ito. 'Di ba? We can invite some other uh, young players na po pwede na rin pong maging audition o try out for future competitions natin. Di ba? Ibangga mo ng ibangga ng ibangga doon sa mga uh, nasa final 12 mo. Di ba? At nang sa gayon, masimulate po natin ang gusto yung magiging laro ng mga makakalaban po natin. Yes, so, yan yes. po ang aking final 12 po. Pwede po kayong mag-agree po. Pwede po kayong mag-disagree. No? Akin lang po ibinibigay yan based on limited um, number of people na hawak natin sa listahan ng final 16 natin. And based on, nakita ko from the previous tense ng Gilas Pilipinas natin.